So what's up sa inyo mga karunin? Ngayon, mag-ano tayo, mag-aayos tayo ng motor. Change oil, palit ng bearing sa mags. Kita nyo naman dito. Bearing sa manibela, bearing sa mags. Change oil, tsaka gear oil. Nasaan yung pang gear oil mo? Gear oil. Ayan. So, full maintenance tayo ng Mio M3 ngayon. Ayan. Ayun yung may-ari. Parang adik na kapre. Ayan, full maintenance tayo ngayon sa Mio M3. Hindi ko na bibidyohan yung buong pag-aayos. Ano ko na lang. Fast forward ko na lang. Hindi ko naman nahabaan yung vlog na to. Kasi nakaka-boring mag-explain. At napaboring rin na lang po sa mga viewers. So anyway, let's start na. Progress, natanggal na natin lahat ng bearing dito. Ayan, bearing dito. Ayan, so kakabit na natin tong bearing na binili ng owner. So ayun, kakabit na ulit natin. Shoo! So, ayun, ano natin kanina, sabi ko nga, ito, lalagay na lang natin yung mga bearing, sasabayan na rin natin ito kasi natanggal ko na yung mga bearing nito. Ayan, goods na. Ito yung bagong bearing, Koyo bearings. Koyo, Bachi Boy, baka naman Koyo. Baka naman, kasi sa motor ko kailangan ko rin yun. Koyo rin ginagamit ko. Ay, baka naman. So, ayun. Ito yung bagong bearings pala. Ayan. Bagong bearings to para dun sa manibela. Yan. Hindi ko lang kung anong size nito. Nakasulat ata dito. Wala nakasulat na size. Basta nandun na lang sa ano. Nakita nyo naman sa lalagyanan niya. So, ayun. Pang Mio. Ayan. Ito yung bearing na lalagay natin ngayon. May sinadjust akong bearing sa kanya pero yun yung hindi niya nabili. So, ito na lang yung ito na lang yung nadala niya dito. So, ito na lang yung lalagay ko. So, ayan. Babalik na tayo sa paggagawa. Time lapse ulit. Hello again. So, next na namin inoff ko muna yung video kasi nagkaroon kami ng onting mali. Kasi kanina, nilalagay namin yun, ininso na namin. Pero ang tigas, hindi maikot. Matigas yung pag-ikot niya. So, ano nangyari? Hindi maayos yung pagkakalagay ko ng bearing dun sa baba. So, ayun, ngayon okay na. Gumagalaw na siya ng onti. Nakakabit na yung So, time lapse ulit ng install lahat na to. Patapos na tayo. Let's go! So anyway, ano muna tayo? Babalik muna natin lahat baka sumaubusan na ako ng memory tsaka baka bumaba pa yung video. Ganito na lang gagawin natin. Ang magic ng editing. Nakita niyo yun ngayon? Pagka ganun ko lang buo na yan. Okay? Game! 1, 2, 3. So, yun no. O, diba? Tapos,
Ganun lang kabilis. Mabot na 2 oras. So, ayun nga. Nabalik na natin. Ayos na lahat. Okay na yung manibela. Wala nang locking yung manibela niya. At sinabay na rin natin ng changer. Tapos ayun, makita nyo naman. Yan. Tapos na ng change oil. Ayun, pinapainit na lang yung motor para maganda yung ikot ng oil niya. So, ready to go. Babiyahe na ulit. Biyahe Tagaytay. Anyway, yun lang. Yun lang naman for today's video. Mio M3, palit ng bearing ang manibela, tsaka bearing sa gulong, change oil, gear oil. Yun na. Susunod na pag-aaralan ko naman yung overhaul ng makina, tune up. Susunod tayo. Pagka may alam na ako. So anyway, thank you for watching. Like, share, and subscribe. Roadkill Madness in the house. Thank you for watching and goodbye. Ciao!